Sumpa mo sa akin Meron na ba? na ang pag-ibig mo. Magandang gabi, kapamilya. Ito po si Charot Santos. Nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi. Bayan, handa na ba ako? Mayong buntag mga suking kapamilya, kauban si Kuya Cardo. Anya si Ate Pressy. Atong i-welcome back kapamilya, Senator Manny Pacquiao! Para sa'yo ang luto na to. Para sa'yo ang luto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa modo. Para sa'yo. Ay, medyo nawala-wala kasi ang ano, asa din nagipalit yung cellphone ni Inday? Kay Ort. Kay Bantog na mo nag-CD, ambak-ambak. Taylor! Ano mo yung CD o, ano mo yung CP o CD? Ay, kaya ni siya, Bitamax. Taylor, kagi na malanggit. Ay, good morning to each and everyone. You know, sa lahat ng mga always mamiminaw ng imuha may Olo Radio, sa awa na Diyos ay nakarating naman ang sinakyan ko na airplane, although nagkagang-kagang sa langit. Oo. Medyo nakaampo ko dito, ginawa ko tabangi ko, nararong mahagba ang aeroplano. Basit pagsakay ni mo og kining kuan senador, Oo. eroplano pa dong ganis Davao. Oo. Doon ay nagpabarang nimo. Aron ka mahinayon sa pag-uli. Para galing na ka ng, Oo. abay na ako ba, sige sakyan, mig manananggal dito sa taas. Marek, marek, Para marek. magni, ano mo tong captain, please fasten your seatbelt because of the big turbulence. Uy, ginoo ko turbulence. Kasi mo turbunin. Ang pasabat ato. Ano sa pa lang piloto, pasabot nung na tipris? Ang imong eroplano nga gisakyan, Oo. doon ay turbo. May turbo. Tapos, Oo. Anya, ang piloto, Ang ang piloto piloto, manok, iturbo dito ang manok. luto. Batang itlog sa piloto yung nasakyan na paing. Itlog sa piloto. ay, Hello, grabe talaga. Nag-ano, tagampo talaga ko sa ginoo ko. Ayaw tayo itugot ginoo ko. Oh, ito, good. Hindi ba may tabanog? Pero tagutan mo yun. Medyo nakukulbaan talaga ako pag sumasakay ako ng aeroplano. layo lagi si DJ Sweetheart ba, oh? Oo. Ay, iba din. Ay, iba din. Actually, idol ko talaga yung si DJ Hello! Sweetheart. Hi, Ano ma. naman si... Oy, DJ Sweetheart, may mga Bugs Bunny doon sa Ganun likod. si DJ Nga nagkabili na ibong di ko Oo. nimo. Kung doon yung mga maanyag ka babae, Oo. ipa-VO din nimo, mas hindi gamiton. Ano ba din mo order eh? Basagin din nimo pa-VO. Wala. Balik ko yung dong ko, taga Toril. Toril, no? Ay, parang nakita na natin nakita to noon na- na umadto sila dito Pero sa mas atin. ligwapa og samot. Uy, ni Gwapag sabot si ano si... Grupo? Uy, Sino yung pangalan? Shakiba. Oh, Shakiba! Ay, kwan, tumaba siya kunti si Shakiba. Kasi napakaniwang niya nung Oo. nung umadto sila dito, napakaniwang ni Shakiba. Ngayon, Pasko ngayon eh, oo. Oo, tumagba kunti, na mas larong Kunti lang. gumagwapa. Oh, mas may gwapa ka, ma'am. May kaila. Mas bagay, oo. Sabi na huwag ka ng pang beauty pageant na mga... Akala ko Miss Philippines ang sumulod. Oo, gani. Si ano pala ito, Shakiba, Oo. never let me go, look like this. Kanta ni Shakira. Ma'am, kasi na kayo gusto i-greet Ate Press atong Oo. ihatag ng kahigayunan. Hello, good morning, Shakiba. Hello, good morning. Oo, namoy kuha, namoy nagtugtog mo sa Kumanta inyo. siya eh. Hindi kami sa MBM. Sa yung gikanta. Last Christmas, rocking around the Christmas tree. Oo, Wow. pwede pa sampol? Ginabi, sample, sir. Baka last Christmas ko na kasi. Oo. Last Christmas na magkakaroon kayo. Next year naman po. Oo, next year. Oo. Sige, try natin sir. Matutugtog ba ang ano dyan? Ay, wala palang saksakan ang gitara. Pwede. Oh, isaksak sa ilong niya, Tifris. Wala mo na isang electric guitar. Ay, makapa yan? Pick up lang, Pick up lang. Pick up lang, pick up. Sige, Sige pick up lang. Pwede tayo makagitara, sir. Oo.
Pagkataon na to si Shakiba kay Marin na-amaze mi sa imong Oo, kagwapa, madam. grabe si Shaki. Oo. Grabe, akala ko Ano pa na, hundag pa naman nga make-up. Unsa na lang kagabi, no? Oo. Oo, di na gid mi Haggard kailan. na ba sa gabi na? Di. Agad na? Di halata. Hindi halata talaga. Si Ate Pres, gano'n, action na siya, maglalaki na lang siguro ko, ani. Oo, sa Tipris, di ba mo tanaw babae sa Tipris? Oo. Pero like tinanawan ba? Like, tinanong si Ate Pres. Dili, ay. Wala nga nung like kang tinanawan. Lain ko tinanawan niya. Ah. Kay akong gisudog yung gisuot. Ah. Kung ako ni suoton, mong gimaw gid akong itlog. Ate Pres, wag gano'n. Ano ba Tipris? Baka nung mugimaw man, ano may mugimaw imong manggusti? Oo, kay aron kamubo biya. Maglingkod na ko ana. Ah. Oo, mukuan mo overtake. Sige, Ay, pakataon na to. Sige, pakatahon sir. natin dito sa imbitahin sa putahe. Ah, sige, sir, larga. Okay. Atong iyon ninyo hanggan, larga, pasok ka, kanta ta. Sabayan natin si Shakiba. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Wow! Gawin ka ba ng kanta ni Shakiba? Oh, Christmas, I give you my heart. Duyogin ako pag-usap. Sige. Duyog. Ay, doon na kay version niya. Sige na, sige na. Ready? Go! Ate Pres? Oh. Oh. Sayaw ang Ay, kaday. sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga nagagat at uban. Salamat kayo po. Salamat. Dito tingog si siya ni Oh, Bang. minuto. Napakaganda. Thank you very much. Glad, ma'am. Kasi na Baka kayo. may gusto ka ipaano dyan, i-greet at saka Ano lang upang. kay greet. Sige po. Ako ang mama na naminaw karon og si Emmy, si Anthony ug si Michael. Pwede pa rin mo i-greet po na kong amigo? Si kinsa man. Si Fredson. Si Hi Fredson. Fredson. Nasa Oh, likod. ayan si Fredson. Si ang kalukalike ni Bayani, ang Bayani. Sige. Merry Christmas. Asan yung gig? Makita mi ninyo sa Business Bar sa Turil every Tuesday. Yun lang po. Ayun. Sige po, maraming salamat po. Thank you, Merry Shakiba. Christmas. Thank you. Sir, mga sir, salamat Thank you, kayo. sir. I belong to the zoo ba? Yung isa doon. Singer sa ano? Oh. I belong to the zoo, man. Katong singer sa Sana ba na? Sana? Ay, ayun, padayon tayo dito. Padayon tayo. May little cinder ba tayo Ate dyan? Sender, Kakado? Senador, salamat kayo sa inyo ha, mga... Thank you very much sa pag-gilis. Shakustik. Shakustik bang? Mga shakustik bang pala Thank ito. you very much. Ano yan natin segment, Thank you very Senador? much. Ayan. Yeah. Higala, kumusta? Kumusta ko kay Martin? Kamustang lagay? Minggay mo na ba? Isa. Mo time check sa ta. Oo. Anong oras mo nagtindahan sa kanto? Ang oras, 7:11. Kumayan. O kabayan yun na rin ha. O kining atong oras sa tuwid nga nato sa mayang kababatan sa Palyato, Liniment. Larga Ate Press. Presela, og Kuya Cars og Senador Manny. Tawagan ko niyo ngan nga Julina, nga taga Juliville, tiga to ding siyudad sa Davao. Jolina na taga Jolibel. Lisuan sila. Pamilya ni Julina. Ay, Ayun.
Press, palihog una ko sa pagtukar sa awit ng gadaguluhan, Tameme. Ay! Tamimi. Namimi, ah. Ay, si Julina nga ang Si kumanta. Julina rin ang kumanta, ah. Ay, grabe. Paminaw na to kadali, ha? Papaminawan mo natin ang music. Ay, siyempre lalaki. Siyempre lalaki. Kiligon pag ilan, nabilang kumangihi. Oh, urog man yun na. Mawisi-wisi, magyuna. Oh, Kilig na. Oh, larga, Ate Ayaw Pres. natin, Pres. Ah. og naanak padayon sa pagbasa atong suwat sularan. Ah. Ako unang itimbaya, Ah. si Leonard, Ah. nga pag-umangkon ni Doc Flor Morillo. Mm. Nga sigig katawa, Mm. 11 anyos hilig kay Maminaw og MOR. Ay, salamat. Og siyempre si Moki, great yun. Daminaw Moki? si Moki, oh. Ay, namiminaw ka. Umuli ka ba na, Muki? Nasa Estabaw. Ay, great ko lang. At saka si Tita Venus ko dyan sa may, sa may Golden Village, Think Very Maps. Mm. Good morning. Sige, Ate Pres, basa ta. Priscilla, usa ko kabayot. Bangas ka. Atit ko na sa ipanin ba yung taka? O Julina pa ka? Doon naman ito income? Usa ko kabayot nga nagtrabaho sa usa ka parlor diri sa Buhangin ning siyudad sa Davao. 36 anyos na ako. Akong panaigon ugma Ate Pres. Oy! Happy Birthday birthday! pa lang niya bukas. O isip ikaw man Ate Pres ang mamasang sa mga tiguang bayot. Isa mo na padali! Isa na suot-suot eh! Buon mo ka ni mong mamasang? Isa ko! Matrix ko? Ay, kunyag samag-samag ka! Tuwang rabat na! Huwag mo dyan. Kawag na balik tulong pang Wa may tugtog na, wa may akong usa ka cellphone. Grabe si Julina, oh. Outro. Ate Pres. Og isip ikaw man Ate Pres ang mamasang sa mga tiguang bayan sa Davao. Abad ka kang bayuta ka kan. Mamaligon ta ko Ate Pres. Nga tuloy ko nga mahisama nimo nga usan ni Banggi. Bagi itang Becky. Doon naman di ko'y maihaw rin ng baboy ka. Paagi rin kini magsuat-suat dali Tay cards ka. kalagot, tay kalagot. Sa man, sa ko rin kaset. Kasi dumagan ko tong gasgas sa imong uwi ko. Huwag kong tansan ron. Ah, sige. Palay ka. Patundo na siya nga maisama para na mo daw. Oo, Itan. bagi itang Becky. Ah. Priscilla, wa di ko kasuway anang magka-boyfriend ba. Kutob lang jud ko sa sana all. Usahay, kaay ko sa uban nga naagi mga uyab karong Pasko. Oo. Samtang ako ingon ani. Samtang ako Samtang ako ani, kining akong tigom nga 50 mil? 50,000? Ah. Wa jud ko'y kagastuhan ni ini. Oy! Kwartahan pala Sapi tong si Julina. si Jolie. Oy, kaning imong sapi Julina, Oo. ipakapon na na imong itlog. Oh, gastoy na imong itlog Julina. Pasani side up na. May ka na. Wala imong ko ganyan. Okay. Pagbatel na lang dahil Julina. Kanadang bayuta ka. Hindi pag ko mabasang. Kasi pag itang baki. Tarong nga, so ka kang linibang. Imuon na mong bagsang at mong mga babuyan mo. Okay. Okay. Agay! Wala siya gastuhan sa 50 mil. Oo. Kung makagagastoy sa mong sapi, Oo. dahil nakapunay mong gawin. Tama
na iro. Pagkwantog lambo. Oh, tapos di kaning blade. Mayawat na lang din na, manambok ka. Sunod day, no? Mailigbasa na ako. I-check na ko dati mo I-check isuan doon. pa. Kay Mano. Oh, gibaboy-baboy di ko ay baboyan ni ba? Ate Pres, Oh. 36 years old na si Jolina. Virgin ng gapon sa pangigugma. Ay, ko matuan na Julina. Ano man? Kanang imong keyboard? Ano to nga sas? Ginoo ko. Gangang. Oh. Sugalhab kay ko na. Pero tig imbornal. Taga! Ani na ko. Agay. Luoy po niya makawiyam sa kasukan. Ay, wala na. Ang masabi lang ni Ate Pris dyan ay wag na siyang umasa. O, kasi masaktan lang siya. Di ba, Ate Pris? Ay, ayun na nagsudli Julina. Kung ako ni mo, Oo. kay nagyan na nako tanang kasakit. Oo. Wa na di nako suway pag-usap. Ay, nagsuwayo. Ang relasyon. Oh, Oh, kung lahi ko ron, Jolina. Oo. Kung doon na, kada ano pong adlaw ah. Oo. Oh, sunod na po adlaw. Lahi na po. Magkita. Oo, Oo. magkita. Kita. Oo. So, dili na kay nga nakaseryoso. Ay, dili na ko, kay kaibawan ko sa mga laki, wag Oo. mo'y kapadulngan. Inyo lang hotel ako sapi. Ate Pres, Oo. kung sa may masulti ni mo ani, nga naman tayo bagong lovers. Dati bagong lover. Ano? Oy! Si Lin og si Kuan, si Oo. Tur. Sina? Oo. Linunit og si ano yan? Oo. Sino yung laki? Sino Si yung Tur. lalaki? Si Tor. Si Tur. Si Thor? Oh. Si Tur. Ano pa Ay. nila? Labrador, Labrador. Ay, Labrador. Tur Oo. Labrador. Moro din ang cake dyan, balik dyan. Kaon na tinguhaan ng to. Ikaw! Lalawang lawa. Oo. At yun ay nag-holding hands din mo. Pero kusog na mo na mo eh. Literal kayo. Ay, thank you very much. Ay, salamat pala na Papi Marlon, namiminaw sila nga at ang team outreach natin doon sa Padada. Proud kami sa inyo, padayong lang sa pagtabang kasi nagdala sila ng trapal doon sa Padada. Padada. Ikaw lang gihanig. Ako si Jolene, si Lulubdi, si Lynn, at si Mami Gingging, at saka uban pa natong kamarkada. Hoy, kauban nila gahapon po Oo. si Inday Ingkib. Si Inday Ingkip, sino Inday Ingkip? Si Alice niya lang. Lalo na hilaing nga lang ngayon si ano, si Mami Inday Ingkip. Mo may nilingaw dito gahapon sa Padada. Nagusto mo siya dito. Padagandagan ang rabbit. Pag-bring me sa mga carrots. Isa to. Stress debriefing. Pag-bring me sila carrots. Hindi na ko. Ay, thank you. Humana ang program kay overload na. Thank you para sa lumad ni Tim Restaurant, si Milchor Pahak, si George Skylab, Joby Bigao, si TD Verde Greeting from Wite, Ronel Maniac. Kaon na giyapat. Ngigag. Ngigag yun. Ngigag yun. Salamat kayo, gusto nang upload.